Yun oh. Yan, Boss MG. Hinihintay ko lang sagot mo. Sana mapansin mo itong ginagawa kong video. At talagang magandang laban to. Laban kay Boy Tato. Yan si Boy Tato. Alam ko maganda katawan yan eh. Masigasig. Wala nang baba sa akin eh. Basag ng mukha niyan eh. Medyo may kalakasan yan pero hindi sa pag-aano Boss MG. Talagang lalaban ako dyan hanggang huli. Matalo man ako o matalo ko siya. Basta't maganda lang ang mangyayari dyan. Yung mga tato mo, Boy Tato, buburahin ko sa suntok ko yan. Yan. Pag na... No. Boy Tato, maghanda ka na. Ito na, naka-ready na ako. Inaantay ko na lang ang sagot mo. Boss MG, sana mapansin mo to. Hinahamon ko si Boy Tato. Huwag mo na kasing ilaban yung mga Bisaya dyan sa mga taga Maynila, mahihina yan eh. Alam mo namang laki sa ano yan, laki sa syudad dyan. Hindi laki sa bundok, kaya mahihina yung mga stamina yan. Nag-exercise sila sa gym. Di katulad namin mga probinsyano, akit bundok kami, bundok, dagat. Kaya malalakas ang katawan namin. Kaya obra ba naman yung mga Maynilaan na nilalaban mo sa mga Bisaya. Ako, testino mo, Boss MG. Itapat mo ako kay Boy Tato. Bibigyan kita ng magandang laban. Itapat mo ako dyan para maiganti ko ang Luzon sa mga Bisaya. Maswerte itong mga Bisayang ito eh. Nanalo nito kasi mga mahihina tayo mga kalaban ito eh. Kahit sino itapat mo sa akin. Boy Angas, Boy Bagsik, Boy Tato. Pwede ako dyan. Wag lang si Boy Ungas. Wag mo na yan. Malakas masyado yan. Pag tinalo ka itong mga hinahamon ko, saka mo ako itapat kay Boy Ungas. Yan. Boss MG, sana mapansin mo. Yun oh. Yan, Boss MG. Hinihintay ko lang sagot mo. Sana mapansin mo itong ginagawa kong video. At talagang magandang laban to. Laban kay Boy Tato. Yan si Boy Tato. Alam ko maganda katawan yan eh. Masigasig. Wala nang baba sa akin eh. Basag ng mukha niyan eh. Medyo may kalakasan yan pero hindi sa pag-aano Boss MG. Talagang lalaban ako dyan hanggang huli. Matalo man ako o matalo ko siya. Basta't maganda lang ang mangyayari dyan. Yung mga tato mo, Boy Tato, buburahin ko sa suntok ko yan. Yan. Pag na... ay nako. Pag hindi knockout ko sa isang suntok na yun. Kaya Boy Tato, maganda ka na. Sana mapansin mo din itong ginawa kong video para sa'yo. Yung mga kung sino man sa inyo tatlo, Boy Angas, Boy Bagsik, Boy Tato. Yan. Huwag na kayo lumaban dito ka lang, Billy Jack, mahihina yan. Napakahihina yan. Billy Jack, Jormel, Labador, mahihina yan. Tapos sino pa to yung mga, yan, yung mga may nilain na mga player na sa Battle of YouTuber, mahihina yan. Ilaban mo sa mga taga-probinsya yan. Si Boy Uragong lalo na, 1 round lang, umayaw na. Napakahihina, di man lang binigay ng magandang laban si Boy Ungas. Pero pag ako nakalaban ni Boy Ungas, bibigyan ko ng magandang laban yan. Yan, naka-ready na ako. Complete na ako. Kailangan ko na lang hand gear. Ano, nakatabi yung hand gear ko. Kaya Boss MG, kung gusto mo ng magandang laban, ilaban mo ang taga Quezon sa taga Bisaya. Yan, pares siyang probinsyano. Kung ano sila lumaki, ganoon din ako. Baka mas mahirap pa sa naranasan nila yung naranasan ko. Kaya Boss MG, sana mapansin mo tong video na to. Talagang nako po ay yung bunganga ni Boy Tato na yan, pudpud sa akin yan, kasunto ko yan, saka si Boy Bagsik, nako, lit yan. Pag hindi atagal sa akin ng third round yan, surrender sa akin yan si Boy Bagsik. Kaya Boss MG, ikasama na itong laban kontra kay Boy Bagsik, saka kay Boy Angas o kay Boy Tato. Yung tatlong yun, pagpipilian ko, kahit sino itapat mo sa akin doon sa tatlong yun, bibigyan kita ng magandang laban. Third round, pag hindi sila umabot ng third round, swerte sila pag umabot sila ng third round. Kaya mga kanignig, sana i-supportan nyo yung aking channel na makarating kay Boss MG itong aking ginagawang video na ilaban tayo sa mga Battle of YouTuber na yan. Yan, tara mga kayo, thank you very much.